Nyata! Helicopter! Helicopter! Sarming nga lang! Dito na eh, ano naman? Isarming ko man dati ka. Si Barbas ko nga nakagugwapo. Ne. Una yun. Ne. Nyat, Mr. Suave. Namo dahil tama nga sagsagay sa mga barbasal. Ate tikong kunada nga Kasama kabuting nakatautan. Ate tikong kunada nga pang-akit. Pang-akit no matiddag na lang ata. Awanin na di kinagwapo mo. Nya, nakagugwapo na ro din eh, oh. Nakalas tingas ka, may noong barbas mo, oh. Mang, nang, ano yung bagbaga ni Ronald? Itay nga, kwa, barbas na ka, no? Ti parparyag na magkanyamit, napintas ka nung launay, dahil atidog nga kasi na. Sagsagay sayin na peki din na, dito na eh. Sagay sayin na. Dinilo ko tayo Okay, kas ma. di na eh. Kaya bagak nga matidog na lang yung nining dahil barbas na ka kabut mong tititaon. Napanan ni Ronald nga rin, Mang. Napanaturog na ko. Ay, anya nga rin tiyo, Brian tayo. Ang dati bagami, kanya. Ay, winang, nang. Winmang. Ayun, isaksak ka po. Ito yun eh. Ano na makuryente ka? Win, din lang, iya pantam. Nakaturo mo. Hindi na ako. Nayari. May kapdata na barbas na. Iilang sa mga. Kita sabihin mo ito. Ito yung barbas na. Oh, ganun mo kasi. Okay. Masik lang yun. Sarap at nila lang. Hindi naman magpasa. Anong tawag kasi para na makapuot? Anong tawag tayo bagana na makapuot? Yan ka, Siyempre kasuro na kayong tuna. Makapuot na ka ikaw. ba ita? Maglamang ito na. Kasi Nyata! Helicopter! Helicopter! Haan! Abi ata nga risuran! Inagkat ko. Abi ikat mo ate Barbas ka, oh. Tuwanin ate, kuhan ka na, gwapo ka, oh. Tuwa! Tuwa! Abi ikat mo, han! Kung nagwagwapo ka, Ron. Nya, tinawanan, sagsagay sayo ko na na eh! Wala kang alasan! Sorry, Han. Ako, ang pauyo sanang. pa yan? Naku, nawan ti barbas nan. Yung may mga kitaan mo May ng mo barbas dahil na. kuha kas lang mo ba? Nagpao yun dahil ta. Madayos lalakay. Naku, lagot. Alis tumla may ayo dahil basta timplaan ti kapina. Winang ni Ate. Uy, nalisto lang nga dyan yung mayayon ako. Mamok na runal. Mabuti nga, kit. Siyempre, kit na. Oh, diktan. Moment ugali na dahil ta. Tuwanin ate Barbas ko na, oh. Ay, ala, sorry, Han. Ate, nagpungpungtog ka ba? Ha? Ate, ni, pinagtimpla ka kape. Ano dyan? Pinagtimpla ka kape. Pungtog ka? Ha? Nanakapungpung to? Kulang nagputot, tibag ba nga? Agpungtot! Nya. Oh, bagpatayin yung timplana ka, we. Win peace offering. Talaga may katipungtot ko, ah. Yan hindi, pag pungtotak lalo na, apay nga hamo nga ko, ah. Impungat nga nalaeng, hamo sinimpa. Kultab! Siyempre. Dalag ka di resort, tasak mga tuloy. Eh, Ah, kastoy tikong kunag, ipungat mo na lang, teman. ay, nagmayat ni. Oh. Nagpogi.